what's up mga boys? Nang larga na may padong Cebu kay mga larga pa may padong Padigros. Kanang gayon na nang larga mi dia padong ni sa Cebu. Tama kami Cebu, mularga na sa may para sa Negros. Isakay mi perkapit na paskrap na siya. Sa talian na mula mo, wag abot pila ka oras, abot na namin sa Cebu. Dalawa. Dawa. Abot na rin. Cebu. Dali na kayo. Hindi tinigyan na nakapaskan. Dali na kayo ilabang ang Cebu. Buhol to Cebu. Punta sa rin na nakalarga din sa kuwan. Kasi radyo naman ang kuwan doon. Ang pera to. Punta naman nakalarga mo lang. Adong naman sa terminal anak. Bus terminal sa Southwest Terminal para sakay, nakasakay namin para pulang bato namin anak. Kauman sa pulang bato, musakay na sa aming barko. Medyo layo-layo ganyan ko na lugar, di ba? Kaya mura may garaon sa South ani. Ito kapuya lagi, naabot namin. Palit may ticket. O nalakay namin ang barko. Padong sa Negros. Labang mo na din yung Negros dire. Pero kung bantay, pag-abot na mo, picture yun. Labang na yan na, padong ng Negros. Siguro kayo ang Cebu Negros guys ha. Labang mo na magayano. Pero kung pagkabantay. O, hapit na minabot. Abot na dyan eh, sa Negros. Ipul di kayo. Ni kabot ang pila ka oras din. Dali na kayo bilabang. Nanaog nami. Kay malakay pa mi og sa van. Malakay pa mi. Pas ani kay layo-layo pa din ko anay. Pamplona din nga lugar nga. Barangay Mamuraw man siguro. Bukid tuyos tanan. Piting layo lagi. Paabot yung ka lang sakyan na mo eh. Layo ng Pamplona ay dumagiti pa man siguro dumagiti siya. Abot ang mga tulangoan. Marami na yung bunga. Hindot na si ako. Wala ka doon kaya amo yung nagsugda ng among show diha. Dadalik niya sa kapitan kay mag-disco pa raw sila. Hindot kayo. Disco sa tinatasad kay beses bilang uliman. Mauli ang pagkahuman sa day. Itan na sa kuyo. Mga fans na sila. Mga fans na sila na ako. Nangabayan na.